reflects those of the management and staff of this station. Bareta Aksyon, asin informasyon, sari-sari, halo-halong bareta na napapanahon, aksyon na dapat inuton, asin mga informasyon na pwedeng pakinabangan kan mga namamanwaan. Bareta Aksyon, asin informasyon, ngunyan sa indo ng madadango kada Lunes hasta Biyernes, alas 5 hasta alas 6 ng paghahapon, digdi sana sa indong pinagkakatiwalaan na istasyon, Radyo Ronda, DZKI, Iriga. Kaiba ang sa indong lingkod, Elma de Lima Gaspe. Hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Tunay na pagbabago, walang patayan at panggagancho. Maayos na sitwasyon, maulad na nasyon. Inuuna ang bansa, hindi China o ganansya. Nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi dorobo. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Kung nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na't lumaban, ibalik ang hustisya. Okay, good afternoon at magandang hapon sa inyo lahat dyan. Diyos Marayan Aldo po sa mga taga-Rinconada. And of course, yaw na naman po kita sa panibagong sarong oras na programa, Bareta Aksyon Impormasyon, every Monday to Friday po, alas 5 hasta alas 6 nin pagkabanggi. Laila de Lima. Ating ipanalo ang Andyan pa po si Ate Glo, binabantayan pa ako. And of course, ang sa tuya po makakaibanan sa technical side, andyan po si Sir, si Sir James Toriano Oco versus, alias, adobo. Ayan, adobong pato lang naman. ating ipanalo. Andyan po sa information si Jimmy Wanson at saka andyan pa yata si Sir Joanner de Villa. Gagancho, maayos Order kayo ng puto at saka liat plan kay Sir Joanner de Villa. una ang bansa. And of course, andyan pa po si Chief Engineer Abelin Don Toralio. Nakapwesto Ayaon man po duman sa transmitter si Sir Chabe na obra. Ang sakuyang mentor, ayan po. Laila de Lima. Thank you for everything. hustisya at And of course, ang sayang PSG duman, yaon si Aldrin Orlanda. Laila. And of course, ako ang kaibanan nindo at kaibanan kay Senator Laila de Lima. Ay balik ang hustisya at sa ating bansa. Hustisya at pag-asa ng ating bansa. lumaban. Ako po, si Elma de Lima Gaspe nagsasabing, welcome to the program. Not show, program. Bareta Aksyon as in Informasyon. Magpasya. Laban, Laila, Laila de Lima. Okay, Bareta, signing of the 2022 budget postponed, sabi ni Senator Soto. Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Ay sabi ni Lacson says everything is wrong with PhilHealth. O mabuti na po na. Baka mamaya dyan, gawan ka na naman ang usap, pinupuna mo yung PhilHealth, paborito yan ng tatay natin. Laila de Lima. At inuulit ko, Lacson says everything is wrong with PhilHealth. Pilipino, tunay na pagbabago. Ining pag-ulayan ta daw, ining signing of 2022 budget postpone. Taano ta pinag-postpone pa? Ilang days pa naman bago mag-New Year. Pwede pa namang pag-ulayan yan, pag-ulay-ulayan. Tanganin kong igwang mga diferensya, medyo maagapan at sigurado yan. Di ba? Laban, Laila. Si mga nasalanta ng bagyong Odette, makakatanggap ng, buti pa sila, 5K na ayoda. Yon ang sabi ni Duterte. Laban, Laila. 5K? Laila de Lima. Saan na makakarating yan Ating 5K? Baka sa mga nagibaan ng bahay, yung mga mag-uumpisa, baka hanggang lang ito, hanggang pako.
And besides, yan, naalala ko yung Paco noon after the typhoon Riming before. Yung typhoon Riming noon, ultimo Paco, nagpaubusan. Yun ang pinakamahirap noon eh. Paco na Paco, yung trabador nga, nawalan tayo ng mga karpintero kasi nagkanya-kanya. And now, pati yung Paco nawala. So, ini makakatanggap ng 5K na ini, na ayuda. Saan lang ini makakarating? But anyway, it is better than wara. Ayan o. It is better than wara. Okay. Namamahagi si Pangulong Rodrigo Duterte ng tig 5,000 sa bawat pamilya na nasalanta ng bagyong Odette. Ay bakit si President Duterte? Hindi naman yung kanya eh. Ano bang ahensya ining namimigay ka ini? Dahil ba manining sa presidente? O anong ahensya? DSWD ba or what? O the LGU or the ano pa ba? The ILG? It must be specific. Ay, alam mo na, aramon ta daw kung ano ini. Sa kanyang talk to the people nitong Lunes ng gabi, na magiging sapat na ang nasabing halaga bilang tulong pinansyal sa mga nasalanta ng bagyo. Ano? 5,000? Magiging sapat na? Ay, ano ba yan? Kulang pa yan yung mga nawas out talaga. The whole house was blown out to the floods. O, kulang pa ining ibili ng mga panty o mga kalsunkan, mga kaarakian na nasalanta ang pamilya. So, sa kanyang talk of the town, magiging sapat na daw yan. Kayo nga ang mag-react mga po kayo. Is that mas magiging sapat na ba yung 5,000 ayuda? Ay my goodness, mabuti na rin yung pamilya na hindi nagibaan ng bahay, hindi nasiraan ng mga kagamitan, okay lang yun. So, inatasan na rin, inutusan na rin na ang department, ito nga sasabi ko eh. Okay, that's why I'm asking who will provide this 5K na ayuda sa mga nasalanta ng bagyo. That is what I am asking, the DSWD or the local government or the DILG. So, the DILG of Interior and Local Government, Secretary Eduardo Anyo, na magsagawa sa nasabing pamamahagi ng tulong pinansyal. Okay, sana mag-share yung mag-share ng budget itong DILG, mag-share yung sa DSWD, always na dapat ang nakaalalay kaagad is the DSWD. So, aabot sa mahigit 4 billion ang inilaan na halaga para sa nasabing tulong pinansyal ng mga naapektuhan ng nasabing bagyo. Pagtulong-tulungan na, different agencies po. We have so many different agencies. Pagtulong-tulungan na lang para ma-cope up ang pangangailangan. Dahil ito nga, hahagupit na naman yata tayo ng panibagong bagyo. So, sa loob lang ng 15 days, ay tatapusin nila ang nasabing pamamahagi ng halaga. Matagal na po yung 15 days. How many days na po? It is already a weeks after the typhoon. Ngayon, dadaanin pa ng 15 days? It's too hard. Pity for those who are a victim of this Typhoon Odette. So, ini namang state of calamity. Bakit naman sisisihin niya? Duterte sinisisi ang batas. Kaya natagalang ideklara ang state of calamity. Bakit naman isisisi mo sa pundo? You have all the power. Bakit isisisi sa pundo ang pagkadiklang pagkaabala? Dapat kasi kaini, nagwabanta pa lang ang kalamidad, nagbabanta pa lang ang said bagyo, ay nagprepara na. They have anticipated everything. Hindi yung kung kailan nandyan na, saka kikilos. Di ba? Hindi maganda yun. Ibalik ang hustisya. Always sanay na tayo sa kanitong bagyo. Sanay na kita what is happening when it comes to typhoon here in the Philippines. So this must be always anticipated. Ang NDRRMC, ang DRRMC, they are the one who is always announcing what is really happening. Dapat this is anticipated because alam na nila kung gaano kalakas ang tatamang bagyo. Bakit hindi nila na-anticipar? Ngayon, sisisihin nila? No. Nang dahil sa batas na naman ang deklarasyon ng state of calamity tuwing may paghagupit ng mga bagyo. Do you have to anticipate? Those who are in the administration, those who are namang nasa government natin, to all agencies, they have to anticipate what will be happening. Katulad nitong sinagupit tayo ng todo, sobrang galit ni Odette.
Ngayon sasabihin, pasisisihin na naman, na naatraso ang pag-declare ng state of calamity. My goodness, you are the president. Yung PhilHealth nga, pinagtanggol mo ng gusto. Yung mga gamit sa PPS doon sa COVID-19. Yun, hindi sila nagugutom, hindi sila nabasa, hindi sila natabunan, hindi sila nasiraan ng bahay. To compare this calamity, ay wag naman ganun. Wag na, lagi kang may scapegoat. Ano ba yan? You have to move on. Yan kasi nasabi. Don't blame anybody. You are again blaming. Sinong sinisisi mo? You are the head of the state. You are blaming? Sinong biniblame mo? Yung mga secretaries mo? Or you are blaming the LGUs? Not good. So, sinabi pa niya na kaya natagalan ang pagdeklara ng state of calamity sa mga lugar na dinaanan ng bagyong Odette ay kailangan pang hintayin ang damage assessment. You don't have to wait for the damage assessment. Because hindi madali niyang gawin kasi unang-una, those who are very much affected will also uunahin muna nilang ayusin ang kanilang mga residensya, uunahin muna nilang ayusin ang kanilang family before the assessment of the damage. And that's why dapat ang nag-assist ng damage na yan are those from the different umbrella of your organization. Ganun yun eh. Tagal-tagal na natin na ganito ang nangyayari kapag may kalamidad. Eto, blaming to each and everyone. Magtuturo na naman kung kani-kaninong kasalanan. Why the announcing of this, ano ba yan? Pagdeklara ng state of calamity, ano ba yan? Sa kanilang pagpupulong-pulong sa mga gabinete nitong Lunes. Why? Just imagine how many weeks nang nangyari itong Odette. Kailan lang kayo, ilan nang nag-meeting ang kabinete? Lunes lang. Ay sos, patay na ang kabayo bago pa dumating ang damo. Ngayon magsisisihan pa. Sinabi nito na matatagalan talaga mailabas ang assessment dahil abala ang halos lahat ng mga ahensya ng gobyerno sa pagliligtas sa mga manasalanta ng bagyo. That's right. Abala ang bawat ahensya. So dapat there is a certain agency nakahawak nito. And you are the one who are declaring. Wala namang ibang magdi-declare mag-declare nitong calamity, state of calamity. You are the only one. Ngayon nahintayin mo pa mag-meeting yung gabinete mo. Ihintayin pa rin ma-assist yung damage. Sus Mariosep, action muna bago damage. Yan ang mahirap sa atin eh. Only in the Philippines, nakakabagbag lang po ng damdamin itong mga nangyayari dito sa mga nasalanta. Kawawang-kawawa po sila. Kawawang-kawawa. Walang bahay, walang damit, walang pagkain, walang tubig. My God, magkakasakit na. So, pagliligtas sa mga nasalanta na ngayon lang. Minungkahin ito na dapat nga agaran mapalitan ang nasabing umiiral na batas kung saan. Huwag mong sisihin yung batas. Ilang taon na yung batas na yan. We are always, ewan ko ba, lagi tayong nilalamasan ng bagyo. Ngayon mo pa paamindahan mo yung batas. Mag-aksyon kayo. It is not the problem of the law. Ang problema kayo na mga nasa administrasyon. Amindahan pa yun, pero sasabihin mo lang dahil sa batas. You can declare a state of calamity because it is needed. Ngayon, ang batas na naman kung saan dapat ay naku po. Gaano na yung amiendahan na naman yan. Ang pag-amienda niya, hindi naman yan ma-amiendahan ng isang araw. Amending that's the law. Inungkahin ito na dapat nga agaran na mapalitan ang nasabing umiiral na batas. Bakit? What do you want? Batas mo. Batas mo na naman. Ay palitan mo na buong konstitusyon. If that is the case now, what you want always is your own laws. Mahirap po. Nasalanta na po. Kalamidad yan. Marami nang naghihirap, marami nagkasakit, marami nagugutom. Ngayon batas na naman ang sinisilip.
Yung PPS noon, yung mga ano nung sa pang-COVID, dahil sinita mo noon. Magugunit ang unang tumama noong December 16 ang bagyong Odette sa Visayas. Anong pitsa na ngayon? Today is already 28. How many days? Tsaka ka pa na magde-declare of calamity, state of calamity. Ngayon sisisihin mo itong umiiral na batas na dapat amyendahan. Hindi dapat pinag-uusapan yan ngayon because the calamities have happened already. December 21 lamang na ideklara ng Pangulo ang state of calamity. Why December 21 yan? Because of the law? Jesus Marion, batas na yan ang sinisi mo for how many days? Ang tagal-tagal bago ka magdeklara ng state of calamity. Ano bang utak mayroon tayo? So, Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban may laban. mas permanent rehousing, nakikitang sagot sa ginagawang evacuation tuwing may kalamidad. Ano? Mas permanent rehousing, nakikitang sagot sa ginagawang evacuation tuwing may kalamidad. Ang dapat kasi doon, ayun ano kasi yung mga tabing dagat. Of course, when you are staying sa tabing dagat, asahan mo na, hindi maganda kapag may kalamidad. At ang pinaka-worst niyan, kapag may tsunami. Yun na. Ang yung banggain ka lang ng, bero mo nga yun, yung mga boat na naman tumawid. Binundol yung mga infrastructure. Panahon na para magkaroon ng permanent rehousing sa Pilipinas, kaya naman temporary evacuation sa tuwing tatama ang kalamidad sa bansa. Ayon sa veteranong ekonomista na sa House Ways and Means Committee Chairman, and Means Committee Chairman, Joey Sarti Salceda. Isa pa itong Salceda na to. Nakita na rin noong manalansa ang bagyong Yolanda at Odette na kahit ang mga evacuation facilities ay hindi resilient. Kaya dapat magkaroon na ng mga pabahay sa mga lugar na mas ligtas sa naturang geohazards. Paano? Bigay ka ng pagbigay ka sa Salceda ng tatayuan ng bahay dyan sa Albay. Magbigay ka, lalo maraming tabing dagat dyan. At baka yan din ang lamasahin at tapaluin ng kung sinong kalamidad na naman kung sinong bagyo ang dadating. Ayon kay Salceda, nang manalasa ang bagyong Odette, kamakailan ay nasa 560,000 na bahay ang totally damaged. Just imagine, 560,000 kabahayan totally damaged. Kung magkaroon ka lang ng 1,000 totally damaged, it is already a problem. It's already a big problem of the LGUs. Now, it reached to 560,000. Kumpiyansa naman ang kongresista na posible ang pagkakaroon ng mas at permanent rehousing sa mas ligtas na lugar sa pamamagitan ng pinahalong direct government funded housing and paghimok na rin sa mga residente na pumayag sa relocation. Katulad ng mga nasa dagat. Natural yung mga kubo-kubo nila, yung shelter nila is nasa tabing dagat. Because ang trabaho po nila ay of course nasa tabing dagat. Kung mangingisda ka, bakit ka magbabahay sa bundok? Anong gagawin mo doon? May makukuha bang isda sa bundok? So it depends. It depends upon the nature of your work. It depends upon the nature of your work. Kasi kung mangingisda ka, paano ka titira sa bundok? Kung ikaw ang mananahi o siyempre kasentruhan ka, may mga paupahan ka, natural sa kasentruhan ka dahil dyan ang mas maraming tao. So, it depends upon the nature of the work of those who are destroyed by this typhoon Odette. Ngayon, according naman to Senator Tito Soto, signing of the 2022 budget postponed. Bakit nga ba? Bakit nga ba na-postponed? Margaret Lamiel Oliveros is watching from US of A. Hi, good afternoon. I think it is morning in your place, but here it is 5:20 na po in the afternoon. Margaret Lamiel Oliveros. Ngayon, Manila, Philippines. President Rodrigo Duterte signing of the 2022 national budget. Bakit nga ba?
Bakit nga ba pinospone pa? Hindi naman dinire-diretso. Kailangan yan. Pero, ano bang nangyari doon? Laban Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo So, ang laban ng 2022 national budget has been postponed. Senate President Vicente Soto III, yan ang sinabi niya last Monday. Just yesterday lang yata ito. Duterte was set to sign the 5.024 trillion budget for the next year of December 28. Soto earlier, yun ang sabi ni Senator Soto. Postponed daw ang signing. Why? Bakit? The signing has been postponed. The Senate leader told reporters in a message. Asked if why there was a reason given by Malacanang for the postponement. Yan ang sabi ni Tito Soto, said none of the above. Hindi naman daw. Walang dahilan para i-postpone yung signing of the 2022 annual budget. kung nais natin. Will inform daw of new date. They will inform us of the new date. Ayun ang sabi ni Senator Tito Soto. Congress ratified on December 15 the report containing the reconciled version of the 2022 national budget, agreed upon by the House of Representatives and the Senate through a bicameral conference committee. Ayun naman pala. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Ayun ang sinabi. Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Tunay na pagbabago, walang patayan at panggagancho. Maayos na sitwasyon. Okay, nanabuhay muna tayo. Inuuna ang bansa. Brought to you by Senator Leila de Lima. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. An porsyon na ini hatod sa Indo ni Kagawad Melnan Robles Moralio. Basta kidaday, hayahay ang buhay. Loren Legarda po. 18 years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Free college education law. Para sa aming edukasyon. MSME law. Batas para sa aming kabuhayan. Climate Change Act. Mga batas para sa kalikasan at climate change. Mga batas na ginawa ko na napapakinabangan ngayon. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Loren Legarda. This is a paid advertisement. Ringo Honasan po. Sa pagbangon ng mga Pilipino, saludo ako sa mga taong patuloy na humaharap sa hamon ng pagbabago. Bilang isang ina, handa akong gawin ang lahat para sa kaligtasan ng aking mga anak. Pandemya man, tuloy pa rin ang serbisyo para malinis ang kapaligiran. Serbisyong publiko para sa kaligtasan ng lahat. Sa panahon ng krisis, ikaw, ako, magtulungan tayo. Ringo Honasan po. Saludo ako sa Pilipino. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigan City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat.
Pagsaro sa mga partikular na helang kan mga senior citizen mo niyan ay an katarata. Pag iguwa kang katarata, ang paghiling mo ay malalabo. May puting layer na nakatakop sa imong mata. Kaya lang, mahalon talaga magpa-opera kan katarata. An Iberry ay epektibong bulong sa katarata asin iba pang namamatian sa panlalabo. An Iberry ay may bilberry. Asin ini, gibo, hali sa Estados Unidos. Epektibo man an Iberry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin makulog na mata dahil sa sobrang gamit ng cellphone, asin computer. An Iberry ay mababakal sa Mercury, St. Joseph, Watson's, asin mga suking butika. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Iriga City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Okay. Padagos po China kita. o gana. Ang programa pang ini, Bareta Action Information, ayatod pa sa endo ni the principal sponsor of this program, Susan Schönborn of Germany. And of course, kibutso ko Rex Oliva, kay Rodolfo Jeff Poetino, and kay Daday Kagawad Melnan Daday Robles Moralio. And of course, our very own Senator Laila De Lima. I would like also to say hello to my love, same James Wally Osas, and of course to my friend, to my special love, Philip Hubert. Sumulong ang bansa. How are you, Philip Hubert? Lumahok at magpasya. Laban Laila, Laila Hello de also. Lima. Hello also to Cheryl and to Ding Castro Verde Aquiler of Cheryl Beauty Salon, and of course kay Mrs. Marisol Bundal, owner of the Mama Betty's Farm, and Lazar Resto Bar and Water Refilling, owned and managed by Letty Polton, and of course Buboy and Milet Robles Moralio family. Yauna, and of course, ang Saranghi Motor Parts and Services. Kung kailangan ninyo ng mga spare parts, andyan lang po ang Saranghi Motor Parts and Services. Diyan lang po kayo magpagawa ng sendong mga kabayo, motorsiklo, as in tricycle. And hello also to, to all my loved ones. To the family of Mary Ann De Lima Gaspi Acelen of Mexico. Hello to Austin and Mariana, and of course to De La Serna, Elizabeth De La Serna family, to Nonoy Lorenzo Jos Gaspi of Toronto, Canada. And of course to Austin, Aaron and Altus, and of course kay Jewel Mina Gaspi of Cavite City. Kung nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na lumaban, ibalik ang hustisya. Kung nais nating sumulong ang bansa, tuwing di. Sabi nga ni Senator Lacson, Lacson says everything is wrong with PhilHealth. Bakit ba? Bakit ba anong pagkakamali ng PhilHealth? Aramon nga niya to kung bakit ini kung bakit nagkaroon ng pagkakamali ining PhilHealth. Ang sabi niyo, Presidential aspirant Senator Panfilo Lacson said this on Tuesday in view of the planned PhilHealth holiday of private hospitals as a way to show support for hospitals that earlier announced their disagreement from the Philippine insurer due to mounting unpaid claims. Ayun. In light of this, Lacson suggested that PhilHealth be headed by somebody who knows accounting and fund management, not a health practitioner. What is the relevance kasi? Why it is a health practitioner who is holding this PhilHealth?
ay mali nga naman. So it is right, tama lang, na somebody who knows accounting and fund management. Accounting management dapat will be the one to hold this. Huwag yung health practitioner, much less a former law enforcer or a retired general. Ano ba yan? Nais nating sumulong ang bansa, tumindig, kumilos, lumahok at magpasya. Okay. Laban, Laila. Lumaban ka talaga, Laila. Talagang laban na laban. Oh, lumaban ng todo. Therefore, ang sabi ni, it should be chaired by the Secretary of Department of Finance, DOF. Oh, okay, it is better kasi they are the ones who knows about accounting and management. So, not of the Department of Health. Ay ngayon ko lang ito nalaman na this is ang nagkahamahawak pala nito ay isang medical practitioner, which is not the right person to hold it. It is a budget. It is a money. Oh, budget po yan. So, the one who hold it must be an accountant and fund management lang po. Oh, yun ang dapat tumawak mga. Tama, you are right, Senator Lacson. I salute you with this proposal. PhilHealth deals with health insurance. Yes, it is definitely. This is health insurance, not health. Yes, tama. Hindi ito sa kalusugan, kundi this is a Philippine health insurance. He said in a statement. You are very much right, Senator Lacson. For National Bureau of Investigation, Director Dante Durant is currently at the helm of PhilHealth. Ay, ano ba yan? Durant replaced Ricardo Morales, a retired Army General who resigned in 2020 at the height of the congressional investigations over alleged corruption in PhilHealth. Ayan, buti pa yun, may kahihiyan. Nang dahil sa mga kapalpakan nila, nagka-problema, i-resign. So, Senate President Vicente Soto III filed last year Senate Bill 1829. Senate Bill ito po, 1829, which seeks to amend the Universal Health Care Act and allow the appointment of the Department of Finance Secretary as head of the PhilHealth Board. Tama nga naman. Dapat yung marunong sa accountant. Kaya lang minsan, joke lang ito ha. Minsan nag-recommend ko kasi when I am teaching the fourth year high school, ini-encourage ko sila what course they are going to take up. Depende po yun sa kanila. Sabi ko, ako ngayon ma'am, sabi ng nanay ko, accountancy. Why accountancy? Do you know the reason behind why accountancy? Hindi po. You should not know, you should not study any courses that wala kang kaalam-alam. Pero ang alam ko kako, when you are an accountant, you must know the debit credit, o anong equals noon, ang total noon. When you know already the debit credit, of course, ang total niyan is kopit. Ang hustisya. Kaya ko tumawa man lang tayo pagka-seryoso. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Okay, panagos kita. The Senate inquiry on PhilHealth anomalies as a consequence of my privilege speech in 2019 resulted in the filing of criminal and administrative charges against top PhilHealth officials. After we transmitted to Justice Secretary Menardo Guevara voluminous documents and other pieces of evidence that we gathered during the Senate Committee of the whole hearings. Yan ang sabi ni Lacson. However, the senator said that the cases remain pending either before the Ombudsman or the Sandigan Bayan as long as the wheels of justice grind at an irritatingly slow pace and the conviction and graft and corruption cases remain very low. Ayun naman po, remain very low. We cannot expect corruption to abate no matter how many Senate inquiries we conduct, he said.
magpasya. Oh, hello to Edgar Payolo of Pamplona is watching the program right now. Thank you, Edgar, for watching the program. Bareta Aksyon Informasyon. Edgar Payolo of Pamplona. Thank you very much for watching the program. Ating ipanalo. Kinorek na ako ni Edgar dahil I always forget where kung anong place kung saan siya. So, but anyway, there is no saying here that we are powerless. We are only trying to say that we always do our part in this regard, he added. Ipanalo. So, hospitals urged to rethink PhilHealth holiday. Walang patayan at panggaga. Ayan po, pinag-uusapan. Ang mga hospital, they are urging na pag-isipan ng gusto ining PhilHealth holiday. Hindi China o ganansya, nakapwesto sa gobyerno. So, the state insurer for its part, she earlier said that it hoped PAPI would reconsider its planned PhilHealth holiday. Eventually, it will be the Filipino people who will suffer. Yes, the consequences of such a call, PhilHealth spokesperson Shirley Domingo said in a message to the Inquirer. Lumaban. Yes, it is always yung mga tao, tayo pong mga nasa laylayan, ining pagkakadismaya ka ining PhilHealth na ini. Sinong pinahirapan ninyo? And of all those hospitals na ayaw na po ng PhilHealth. Kawawa ang ating mga kababayan. Kawawa ang ating mga beneficiaries supposed to be of this PhilHealth insurance. Ating ipanalo. So, according to Domingo, PhilHealth had fast-tracked the release of 11.64 billion for the payment of claims through the debit-credit payment. Ayan po. Through the debit-credit payment method to hospital partners nationwide as of December 24. Ayan po. Sana naman madaliin ninyo. Huwag nyo nang pinapahirapan. Huwag nyo nang pinapahirapan itong mga taong bayan, itong ating mga konstituente. Na, nako po, ay ano ba naman yung nangyayari niyan? Ang dami po, ang mabuti yung mga mayayaman. They can afford to pay their hospital bill. Kumpara doon sa mga nasa laylayan na usually they are the victims of this anomaly. They are the victims. So, in fairness, kawawa naman. Dapat you act fastly, Senator Lacson. Bukas tayo na't lumaban, ibalik ang hustisya. Kung nais nating sumulong ang bansa, tumindig, kumilos, lumahok at magpasya. Laban, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Okay, hello also to Susain Sionborn of Germany who is watching right now the program Bareta Aksyon Informasyon. And I would like also to say thank you to Domingo Gaspi who is watching from Montalban, who is watching the program Bareta Aksyon Informasyon. Ito pong programang ito ay itong i-endorse ko sanang a certain product na good for those who are, lalo na yung mga nagdadialysis, yung mga nagpa-fluctuate ang inyong blood sugar. Ito po ang kailangan ninyo. Zincino Balance Zincino Balance Oil Plus. Ayan po. For inquiries, kung gusto ninyong subukan ini, just contact me. About this ini-endorse kong ini na ini po ay proven na po. Ang may nagtestimonya nito na a certain patient already bedridden for almost 5 years. But during that time, for almost only 3 months lang, there is malaki po ang kanyang pagbabago hanggang ngayon po. So, i-try nindo ito. Yung mga nagpapara-hospital dyan, yung may mga maintenance, you try this product. Zincino Balance Oil Plus. May kasama po yung mga vitamins, you can try it. Ating ibalik ang
hustisya at pag-asa. Hello to Ladita Ibo and of course to Salome Katimbang who is watching right now, and of course ki Rowena Cabarles Jimenez. Thank you also for watching Domingo Kabagaspi from Montalban, and also Kiladita Ibo is watching right now, and of course our very own Nene Edsel Esteliena de Lima Esteliena for watching this program. Thank you so much for watching. Pilipino, tunay na pagbabago, walang patayan at panggagancho, maayos na sitwasyon, maulad na nasyon, inuuna ang bansa, hindi China o ganansya, nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi drobo. Laban, Laila, Ang sabi ni Nene Edsel Idalima Esteliena, good evening, Manay Kagawad. Okay, hinang yung tanganin ng endorsement na ninangad sa tuyang presidential na si Leni Robredo. Hinan yung po kung paano niya, kung itong endorsement na ito, kung ano ang mga sinasabi niya regarding the endorsement, her endorsement to Senator Laila De Lima. Hinan yung po. Kay Senator Laila De Lima, may hustisya. Si Senator Laila, ang tanging dahilan kung bakit siya nasa kulungan dahil isa siya sa pinakauna at pinakamatapang na tumindig laban sa patayan. Ipinaglalaban niya ang buhay at karapatan ng mga Pilipino. Ipagpapatuloy niya ang laban na ito sa susunod na Senado. Karangalan kong mapabilang sa hanay natin si Senator Laila. Kay Senator Laila De Lima, may hustisya. Ibalik ang hustisya. Okay, ibalik ang hustisya. Ibalik ang hustisya, pag-asa ng ating bansang Pilipinas. True, Senator Laila De Lima. Walang iba pong naninindigan ng human rights, the brave Senator Laila De Lima. So, tabangan tapos siya. Ipagdasal natin siya na sana hipuin ang utak ng ating presidente na maliwanagan regarding the case na mga ipinasampa niya kay Senator Laila De Lima. Hindi po siya nakulong, siya po ay ipinakulong. Iba po ang nakulong, kaysa ipinakulong. Siya po ay ipinakulong, but although ipinakulong po siya, hindi po siya tumigil sa pagsuserbisyo sa tuya. Kadami-dami na po ng Senate resolution na na-file niya. At ini pong mga Republic Act na ini, na pinapakinabangan ta ngayon. So, sana po, hinayugon tangani po yung sinasabi kanin kung ano yung mga fake news na binabari-barita laban kay Senator Laila De Lima. Hinayugon po niya to si Attorney Makalental sa kanyang testimonya kung si Senator Laila ba disqualified or not disqualified to run for the Senate. Yung kumakalat na balita na nagsasabing si Senator Laila De Lima ay disqualified at tumakbo dahil siya ay nasa kulungan, iyan po ay walang katotohanan. Sapagkat po pwede lamang ma-disqualify ang isang akusado kung meron ng desisyon ang Korte Suprema. Yung sinasabi nating final and executory. Ang ibig sabihin, pinal na ang desisyon at ipinatutupad na ng Korte Suprema. Sa kaso ni Senator Laila De Lima, siya ay kasalukuyan pang nililitis. Nakapending ang kanyang kaso, nakabimbin ang kanyang kaso. Kaya hindi pa siya nakahatulan. Wala pang hatol ang mababang hukuman at matagal pa yan bago makarating sa mataas na hukuman. Kaya yung nagsasabi na hindi kwalipikado si Senator Laila De Lima, yan po yung walang katotohanan. At palagay ko ay paninira lamang yan sa kanyang kandidatura sa pagkasenador ng ating bansa. Kaya si Senator Laila De Lima, bagamat siya'y nakakulong, siya po ay pwede niyong iboto. Pwede niyo siyang iboto at ang inyong boto ay bibilangin po yan. Hindi po siya pwedeng ma-disqualify. Katunayan, hanggang ngayon wala naman nagpa-file ng disqualification case laban sa kanya sa COMELEC. Kaya yan ay maliwanag pa sa sikat ng araw na si Senator Laila De Lima ay hindi disqualified na tumakbo sapagkat ang kanyang kaso ay nakabinbin pa lamang sa ilalim ng saligang batas, sa ilalim ng mga umiiral na batas, at sa ilalim ng mga desisyon ng ating Korte Suprema. Napakaliwanag na ang isang akusado
na katulad ni Senator Laila de Lima ay maaari pang tumakbo, maaaring iboto at pwede pa rin manalo at ma-proclaim pag siya'y nakakuha ng sapat na boto. Walang dahilan para ma-disqualified si Senator Laila de Lima. At sasabihin ko pa sa inyo, ako po ay nakahandang magsoli ng aking lisensya bilang isang abogado kung walang katotohanan itong aking sinasabi. Masasabi kaya yan ng mga taong nagsasabi na disqualified si Senator Laila de Lima? Aba, tingnan po ninyo kung masasabi nila. Yan po ay isang pagpapatibay na sa ilalim ng ating batas, ang isang akusado na katulad ni Senator Laila de Lima ay pwede pang tumakbo at hindi diskwalipikado. Ano ako nababalitaan, nagpapile ng disqualification case laban sa kanya. May disqualification case man na magpapile sa kanya, naku, sigurado pong dismiss yan. Kasi yan po yung walang batayan sa ilalim ng ating batas at sa mga umiiral na desisyon ng ating Korte Suprema. Kaya tulad ng aking sinabi, si Senator de Lima ay pwedeng iboto at ang kanyang mga boto ay bibilangin. At pag siya'y nanalo, siya po ay ipoproklama pa ng COMELEC. Walang dahilan para hindi siya iproklama ng COMELEC kapag nakuha niya ang sapat na boto sa pagkasenador ng ating bansa. Okay, yan po ang paliwanag ni Attorney Macalintal. Nagpapatunay po na hindi po totoo na disqualified si Senator Laila to run for another senatorial bid. So, ipagdasal natin po siya na sana lahat malinawan po. Lalo ining mga nakikinabang po dito sa ining isang Republic Act na pinaka-importante po na sinasabi nga na hinanyugon po niya ito ini. Alam mo ba, si Senator Laila de Lima ay tinaguriang ina ng 4Ps dahil siya ang nagtaguyod ng RA 11310 o Pantawid Pamilyang Pilipino Program Law upang maiangat ang antas ng pamumuhay ng mga kababayan nating mahihirap na nasa mahigit 4.4 milyong pamilyang Pilipino at madaragdagan pa. Ayan po, at madadagdagan pa yan pag makapasok uli si Senator Laila de Lima sa Senado. Madadagdagan pa po yung mga 4Ps beneficiaries na yan. Ito po, pag hinanyugon nga natin siya, pagtulong-tulungan natin siya na maibalik po ang hustisya at pag-asa ng ating bansa. Wala pong ibang makakapagbalik niyan, kundi our very own Senator Laila de Lima. Matanong ko nga pala, Nene and Edsel, may nagtatanong po, is the 4Ps is party list? May nagtatanong po. Kasi may nagsabi, may mga namimigay ng any kind of, ewan ko, may namigay daw ng payong using kasi galing daw po sa party list na 4Ps. Party list nga ba ang 4Ps? Ngayon ko lang narinig yan. Kung pwede niya akong tulungan, paki-update nyo nga ako if 4Ps is a party list. Justisya at pag-asa. Laban Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Kung nais natin ang liwanag. Okay, sa mga hindi pa po updated kaya ni mga ipinagpiplay kong ini para maaraman nindo na si Senator Laila de Lima, maski na nakakulong po, hindi po siya tumitigil sa pagtulong sa ating mga kailangan, lalo na kitang mga nasa laylayan. So, hinanyugon po niya ito ini. Salamat kay Senator Laila de Lima sa pagtaguyod niya ng RA 11315 o Community-Based Monitoring Systems Act, ang sistemang tutugon sa mga pangangailangan at problema ng mga komunidad at mga barangay. Okay, yan po ang pangangailangan. Kasi wala pong ibang nandiyan sa mga laylayan kung di ang mga nasa laylayan. Ini po ang mga nakikinabang kaining RA 11310 which is the 4Ps and the Republic Act 11315 Community-Based Monitoring System Act. Ayan po. Marami pa po ito. Ay nanyugunta pa ining sarong ining RA 11291 Republic Act po. Magna Carta for the Poor
and for the Poor Act. Hinanyugon po niya to para dun sa mga hindi pa ini nadadangog, magtaganangog po. Kita tangani maintindihan ta kung ano talaga ang ginigibo ni Senator Laila de Lima, although nasa detention house po siya. Hinanyugon po nato. Maraming salamat kay Senator Laila de Lima, ang nagsulong ng RA 11291 o Magna Carta of the Poor Act. Sapat na pagkain, pabahay, disenteng trabaho, maayos na edukasyon at kalusugan para sa mga kababayan nating may hirap. So, ayan po, ang Republic Act 11291, Magna Carta for the Poor Act. Ini po ang ibig sabihin po kay ini, matawan man ining mga nasa laylayan, ining mga talagang poor of the poorest, na matawan ng mga, yung maayos na trabaho, maayos na hanap buhay. Tanganing huwag silang kakapit, na hindi sila kumapit dyan sa patalim. Araw kayo ng paggigibo na kaya nga si Senator Laila de Lima ay ipinakulong. Because sa dami ng mga pag-aalala, hindi ko lang alam, who is this? Kung sino itong mga nasa administrasyon na wala ng ibang nakita. Kundi, ngayong mga ngampanya po, time for election today, I'm sure gagamitin na naman nila. Makamahirap, makadiyos. Diba? Saulo Gaspe, who is watching right now from US of A. All those candidates, walang ibang pinangangalandakan. Makamahirap, makadiyos, etc. Pero when they open, ayan, kapag nakaupo na po sila, nakalimutan ang lahat. So, we must be a wise voter. Ito pong election na to, the election May 22 is fast approaching. We must learn, iboto natin o bumoto tayo ng may konsensya. Kung sino ang inaakala natin na makakatulong sa ikabubuti, ikababalik ng ating sitwasyon dito sa ating bansa. Maging matalino po tayo. Huwag po kayong madadala sa mga propaganda. Itong mga propaganda na ining mga trolls na binabayaran para lang ipag-aliluya ang sinasabing kung si isinong kandidato. Ipag-aaliluya because they have the money. Ipag-aaliluya because they have everything. Ipag-aaliluya dahil meron silang pang-survey. How about those na tunay na magmamalasakit sa atin? We must be a wise voter. This comes May 22 election. It is fast approaching po. Nakita na natin. Christmas is already fast. And sa Saturday, it is again another year. Another year of sana po, huwag namang kahirapan ang idulot sa atin nitong darating na eleksyon. This is election 2022. Everybody, we must be aware. Yung mga walang naintindihan, yung mga walang alam sa pagkakakilanlan sa mga kandidato. Maging local man yan, maging dito sa baba, sa gitna o sa taas. Pag-isipan natin ng gusto. Dahil buhay ng ating mga susunod sa ating henerasyon. Ang buhay nila. Buhay ng ating magiging anak. Buhay ng ating mga magiging apo na hindi pa nga ipinapanganak. Meron ng utang na libo-libo. So, we must be aware. Kung hindi nyo alam kung itong si Poncio Pilato na ito kandidato para sa ganon, hindi wala kayong alam, magtanong kayo doon sa may alam. Huwag kayong madala. Sabi ko nga, ang pera, bubulwak ng todo ang pera. Talagang hindi maiiwasan yan. So, kapag ganyan, pera sa bulsa, pero ang boto sa balota. Vote wise. Bumoto ng may konsensya. Okay? Ating ibalik. Luway-luway na po tayo magpapaaram dahil oras na naman, napakabilis po ng isang oras sa Barita Action Informasyon at sa tuya pong mga nakaibanan sa technical side. Andyan po si Chair James Toriano Oco. Andyan man po sa information si Jimmy Guanzon. And yan man po duman sa transmitter si Sir Chabria na Obra. And of course, ang sa iyang katandem si Aldrin Orlanda. And ako man po ang sa inyong kaibanan every day from 5 to 6 in the evening, Monday to Saturday po yan. Inanyukon po niya to ang programang ini dahil lalo na sa nalalapit na eleksyon. Dito niyo maririnig. Ipapaliwanag ko po sa inyo whoever they are na mga candidates na yan. Okay?